Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, isang maalat na putay ang ihahain ko sa inyo. Ang itlog maalat. Pero pag natikman nyo ito mga katribo, siguradong hindi na kayo aalatin. Kaya dyan lang kayo at mag-uumpisa na tayo. Let's go! Ang mga sanggap nga sa lulutuin natin sa araw to mga katribo: kamatis, paminta, sibuyas, at ang ating itlog maalat mga katribo. Yan lang ang magiging sangkap sa gagawin natin sa araw na to mga katribo. Kaya tara, umpisahan na natin. Yan mga katribo, umpisahan na natin lutuin ang ating itlog maalat. Maglagay na tayo ng sibuyas. Bango. Tapos sunod na natin ang ating kamatis. Importanteng ma-achieve natin mga katribo yung gusto nating ma-achieve dito sa itlog maalat na ito mga katribo, na matunaw itong kamatis na ito, yung malusog talaga. Kaya medyo matagal-tagal itong gisahin. Kaya kailangan nating durugin talaga siya ng gusto. Update ko na lang kayo mga katribo maya-maya pag durug na to. Yan mga katribo, ito yung gusto nating ma-achieve sa ating kamatis mga katribo. Malapit na to. Saka tinanggalan pa na natin itong mga katribo ng buto para mas lalong sumarap. Habang hinihiwa natin kanina, tinanggalan natin ang buto. Yan. Pag ganito na ang texture ng kamatis, lagyan na natin ang ating maalat. Yun. Tapos bago natin haluin, maglagay tayo ng paminta. Maraming paminta. Yan. Haluin na natin. Ganito lang kadali ang pagluto nito mga katribo. Pero napakasarap nito. Sigurado yan mga katribo. Ang bango na. Lutuin lang natin kaunti mga katribo. Maya okay na to. Ayan mga katribo, luto na ang ating ginisang itlog maalat sa kamatis. Napakasarap nito mga katribo. Tara, magmukbangan na tayo. Kain na tayo mga katribo. Ito na ang ating ginawang ginisang itlog na maalat. Tignan natin kung gaano kasarap ito mga katribo. Pero bago tayo kumain, pasalamat muna tayo. Yun, kain na mga katribo. Tikman na natin to. Kain po. Wala akong masabi. Ang sarap niya mga katribo. Grabe.
lasang lasa yung tapos ng kamatis. Grabe, grabe. Napakasimple lang. Pero napakasarap. Subukan nyo ito mga katribo. Ibang lasa niya mga tribo kaysa normal natin ginagawa na iniiwa na yung kamatis, sinahalo na. Try nyo ito mga tribo, makasarap. Parang lumibuild up naman ng kaunti yung balat. Sarap talaga siya. Grabe. Napakadali lang gawin ito mga katribo. Bagay na bagay sa mga nagmamadali, sa mga pasok. Okay. Kain po. Habang kumakain tayo mga katribo, gusto ko nang pasalamatan si Papa Ryan sa pag-click siya ng ating channel sa channel niya mga katribo. Salamat Papsi, napakabait mo talaga. Kahit successful na yung channel mo, nasuportado mo kayong maliliit. Pandudo talaga sa'yo Papsi. Solve na naman mga katribo. Sarap. Bago tayo magtapos mga katribo, gusto ko lang ulit magpaalala sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Please subscribe nyo naman po ang aking munting channel para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload. Hanggang sa susunod po mga katribo, shout out na po ang kasunod. Isang mabilisang shout out lang tayo mga katribo. Shout out po kay Papa Ryan at saka sa mga solid na mga supporters niyang pumunta sa ating munting channel, kina Arts Team Vlog at kay Yet. At shout out din po kay Mama Lia TV, Mayo Sangko, Dunsud TV, DC12 Channel, may Daily Life Herrera, CCM Arms, at sa pamangkin kong si Joseph de la Cruz, kay Team Body TV. Shout out po sa inyong lahat at siyempre sa aking may bahay. Salamat sa suporta. Maraming salamat po mga katribo sa panunood. Sana huwag kayong magsasawa. Hanggang sa susunod po. God bless.